Sobra mo. Salin. Ulitan to ako nun boss ko. Kaya na itak po to ya, ino. Ay, sir, itak lama ta. Kapi baje. Nukin la icat totalan nun sir. Naya matay. Laskar. Last. Pabli mo ang binding kong so, black, wa. Pero malilinis so dalam to no. Slots. Enggak pula itsura to na-stack ya bigay taon. Kaya to nga ni stack ya sa kitawan. Wala ta akin. Maguda sir. Nanlapo din sabi ng brother ko itula ang tula na Arab. Kulang ng maintenance. Sa inarap tuot kin. Kulang ng maintenance niya, doon ka matumis na. Kulang na maintenance boss ya. Ha? Kulang na maintenance. Kapulyanan na. Kapulyanan la. Siguro piga-piga lugaran daw kasi dalayan na arap. Sa ilas siya binahi tuya kin amay pugad ya resort. Ito po laon yun man oh. Itan so lalabutan to rin. May labutan to man ang sukin. Katong kapoy sa room. Vlogger ya, ilak ikin nyo pa. Tapos, Ken, Kasi katantay vlogger yun. Subscribe kami. Man-subscribe kayo, sir. Team Pasuot, ha? Team Pasuot. Team Pasuot, ha? Team Pasuot. Sinasuot. Hindi, tabiker kami. Puro Pasuot, Suki, Tagaran. Pasuot. Katuya, Team Pasuot, lalaingan. Wala mo, so retired police, wala architect, wala engineer, ya kakaiba mi. Masuot din. Puro Team Pasuot, balit. Pasuotan. Pledge ako na, boss. Puro yung Pasuot. Mangkukong na laki ka, no? Isa ito, naman taga-video, mga Tagabi, tayo ngayon. ang sikat kayo dyan, yun, Cyrus Cam. Sigat tayo. Shout out, Cyrus Cam. Shout out. Dito tayo sa Cyrus Cam. Tandaan natin sa Bugalyon to. Naririnig nyo ba? Pinasuot. So kayo, nasa Cyrus Cam ka na. Kitang-kita na si Cyrus Cam. Ito, bus natin. Nasa harap na video. Pinasuot na. Mag-member na raw sila ng Team Pasuot. Kasama na natin soon. Wala. Bikers na. Hanggang po, agkamang babay boss ha. Umabay ka dati, tinundang ko. Wala mountain bike. Tinundang ko medyo kinlay. Narap pulaya so pambablag. Medyo agtuak-tundan may kinay wala Amerika. Mag-upload ka kanto. Mag-upload ka amay suportahan kita kanto. Mangtikong mo so kinto. Mangtikong so vlog to mo. Wala Amerika. Team Pasuot. Dilo, natin ang kasama. Ayan, oo. Cyrus Cam. Pambayar ka sa'yo mo. Ikot ka. Tayo po promote ka ba? Ay, iyan tayo ya. Laanda kayo. Ito, pinakita Yung pananang ta, Cyrus Cam. Bugalyon po ito ha, Bugalyon. Nung kimapo siya sa Cyrus, itakar to pa di malay. Tanto. Yo. Liliko kayo ng kanan, pagpapunta kayo ay galing kayo ng Aguilar. Ay, ikat muna natin ha.